Ang posit po natin ay 250 per kilo. 320 po sa mga hipon. Ito yung bangus ni Boss Maeng, 130 kada isang piraso at ang tambakol po natin ay 120 per kilo. Boss, pwede matanong yung alimasag mo? 240 yung per kilo. Sa alimango mo? 400 pesos, no? Yung po yung mga per kilo po dito na inyong mabibili. 240 sa mga alimasag, 400 po sa mga per kilo ng alimango. Bossing, good morning. Magkano yung mga tanigi mo? 280 ang per kilo. Yan ang masarap na kilaw, no? Na tanigi. Sariwang tanigi. So yun po yung mga presyo na ating ma-update dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga pusit ay 380 na per kilo, no? Yun po yung magagandang pusit. Boss, good morning po. So ito po yung mga bentahan po dito ng talaba. Ang talaba po ay 100 pesos na kada takal. At ang ating mga mahihilab po ngayon yung ating mga tahong, no? Ang tahong po natin ay kada takal 100 pesos pa rin, no? So, napakataba at magaspang po yung tahong natin at matataba. Sa ating mga pusit lumot ay 250 per kilo. Ang ganda, oh. Tapos 120 po sa per kilo ng mga bangus pandaing at ang tawili 60 pesos na per kilo. Bakoko ay 250 per kilo. Ang ating hasa-hasa ay 300 pesos na per kilo. Walang isda natin quality, boss. Ayun, quality na mga hasa-hasa 300 pesos na per kilo. 120? 120 lang. 120 po na per kilo ng mga gulyasan. Gulyasan o tambakol, no, na kanilang bentahan po dito. At napakarami dumagsa po ang ating mga tambakol dito sa bayan ng Malabon Fish Market.